kinumpirma na ng Department of Justice na naaresto na ang dating kongresista na si Arnolfo Teves Jr. sa Dili, Timor. Ayon sa DOJ, bandang alas 4 ng hapon ng March 21 nang maaresto si Teves habang naglalaro ng golf sa Top Golf Driving Range and Bar sa naturang bansa. Si Teves ay nahaharap sa multiple murder charges na may kinalaman sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Ruel Degamo at 5 iba pa noong March 2023. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Timor-Leste Police ang dating kongresista at inihahanda na ang extradition nito sa Pilipinas. Blanco pa rin si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kung kailan may uuwi si Teves sa bansa. Pero ayon kay Remulla, mananatiling prioridad nila sa ngayon ang kaligtasan ni Teves upang makabalik ito agad sa Pilipinas. Samantala, pinuri ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga law enforcement agencies na humuli kay Teves habang tiniyak na mananaig ang hustisya sa nasabing kaso.